ko ang inverter welding machine na nabili ko sa Lazada. Dadalhin ko sa marunong na mag-welding para i-testing namin. At makita kung gaano kaganda, ka-epektibong ano na ito. Narito tayo sa isang shop ng latero. Kaya hindi pwedeng pumalpak. Ma-testing natin kung gaano kaganda itong nabili sa Lazada. Pwede na. Anong welding rod na nabili niya? Ang pangalan? Stainless? Hindi na. Stainless. Kaya po na. Stainless na? Big gold. Ayan na, tinitesting na. Kasi pag ako ang gumamit, Manipis siya, grade 6. Kaya naman. pwede. Sa 110 ano? Pagka HPP parehas. Kaya yung kanina. 140. Pagdidikit niya, yung 110 at saka, yung gauge 15 saka gauge 20. 22 pa nga yan eh. Buhay lang yung mga dugo niya. Nagugulat lang. Yun, dikit siya. Gusto may full well, tak ka muna bago ka mag full well. Mm-mm. One-ten yan, one-ten. Function na lang hanggang one-ten, hindi na bababad. Pero pagka stainless, kaya niya na 80. Subukan mo ngayon, stainless na. Ito ang stainless. Ito yung malakas. Ito ang pinakang, tingnan mo kung makaka-rending ka ng stainless. Butas ka agad eh. Parang ang hina. Nang winilding namin. Okay naman, nakaka-welding sa manipis at saka makapal. Ako lang ang mag-practice muna. Maganda ito, pag may gagawin ka sa simbahan, o konti, bit-bit. Si kapatid na si Rilo, siya ang latero dito. Kung gusto ninyong puntahan, magpagawa ng kaha ng tricycle, kaha ng sasakyan, nasira man, kayang-kaya niyang ibalik. Madaling ano.
madaling puntahan dito sa Sulib, dito sa bahay nila. Alam nyo kung bakit ako nagka-interesado na bumili ng welding machine? Ang luma ng aking sasakyan ay, tingnan ninyo. Yan. Oh. Oh. Hindi na mapansin ang ano, yun. Medyo yupi. Yupi yan. May tama-tama ay. Pero hindi na masyadong problema yan. Ang isa ay ito. Yan. Yan. Oh. Matatanggal ito, oh. Oh. Yan. Daming aayusin sa sasakyan na ito. Oops. Okay. Ang mahalaga ay gumagana yung aking na-order at pinili sa Lazada. Ito ang specifications niya. Meron siyang 20, 50, 80, 110, 140, 170 to 200 amperes. Ang saksakan ng ground at saka yung kuryente ay pwedeng magkapalit. Ayan. Okay, so yan po. Gusto ko lang sabihin na ang lahat ng items na nabili ko sa pamagitan ng Lazada ay okay naman, gumagana. Separate yung inverter welding machine sa ito, solar auto darkening welding goggle. At na-testing ko naman ay okay ito. Ganun lang. Normal, nakikita mo, nababasa mo yung gusto mong basahin, tapos nakikita yung i-welding mo, pero pag kumislap na, mag-auto siya, mag-darken siya, at yung nakikita mo lang, hindi yung talagang nakasisilaw na kislap ng welding machine, kundi yung wini-welding mo, nakikita mo. Tapos may kunting baga na nakikita. So, yan. Pag nag-order kayo sa Lazada, maraming palpak kong minsan na nababasa ko sa sa review ng iba't ibang items na binili nila sa Lazada. Lazada dumadaan kasi may ibang company na nag-provide ng produkto. Kaya lang, sa aking side, na prove ko na okay yung dumating sa akin na produkto. Kaya mag-ingat sa pag-order sa online dahil kuminsan maraming peke, maraming hindi gumagana. Pero sa akin gumana naman. Dito maganda. Salamat po.